Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Paduan. Nakituloy tayo sa ating pinakaligtas sa ating panahon ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Hunyo 24 hanggang 27, 2022. At ito po ang ating Tagalog version na pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. So na yung weekend, patuloy pa rin ang mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na sa hapon o gabi. So mag-ingat po sa mga kidlat, mga possible na malalakas na hangin, dala nitong mga thunderstorms. At gayon din po ang mga possibility na magkakaroon ng mga maliliit na mga pagbabaha sa low-lying areas, ng mga affected areas, sa mga affected regions ng ating bansa kapag meron po tayong mga malalakas na thunderstorms. At ito po, yung surface trough po, sa huling nating GraphSat na inisyu kaninang umaga, ay na medyo humina na po dito sa may West Philippine Sea. Pero nagbibigay pa rin ito ng mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Central Luzon at Ilocos region, kasama din po ang mga bulubundukin po ng Cordillera region. Samantala, sa labas ng ating bansa, meron po tayo ditong usual na intertropical convergence zone sa malaking bahagi po ng Micronesia hanggang sa Marshall Islands. So as of this time, wala pa rin namumuong sama ng panahon na posibleng maging ganap na bagyo sa loob ng 3 araw hanggang sa Monday. Next week, titingnan ulit natin kung meron magbabantang posibilidad ng formation ng isang bagyo. But sa katapusan ng Hunyo, early week ng July, sa early week ng July, posibleng may mag-form base sa mga computer models, pero hindi muna natin ibabalita kasi mababa po ang probability. So, malalaman po natin yan pagdating ng Monday. Mas may clear picture na po tayo niyan kung ano ang possibility ng formation nitong mga possible LPAs sa katapusan po ng Hunyo hanggang sa early days ng July. At ito yung fast animation. So nakita po natin yung surface trough ay medyo nalusaw na po sa may West Philippine Sea. Dito po sa may Western Pacific, sa may Philippine Sea, mayroon nagpo-form ng panibagong surface trough west of Guam na babantayin natin in the coming days. At sa zoom in satellite animation ngayong hapon ay mayroon naman pong nag-form ng mga thunderstorms sa may Central Luzon, lalo po sa may Northern Quezon, Aurora area. Dito rin po sa may Calabarzon, kasama po Metro Manila. At sa Ilocos region, area din po ng Cagayan Valley. Gayon din po sa maliit na area po ng Bicol region, lalo po sa may Eastern at Southern Camarines Sur, sa may area po ng Partido District at Rinconada. Mayroon po form mga thunderstorms. May mga ilang ulan na dala nitong mga thunderstorms ang nag-epekto po sa Kabikulan na nagbigay po ng mga ulan dito sa Naga City at nearby areas po ng 3rd District ng Camarines Sur. Meron din po dito sa may Mindoro at maliit na areas po ng Visayas. Gayon din po sa Mindanao na mamaya, later on, dadami na po dyan ng mga thunderstorms. Okay? At sa ating rain forecast, ay inaasahan pa rin po na yung weekend may mga thunderstorms po magaganap sa malaking bahagi po ng ating bansa. Magiging more frequent po sa Bicol at dito po sa Mindanao. Medyo mataas po ang chances ng mga thunderstorms hapon-hapon. At sa linggo, ganun din po, magkakaroon ng mga thunderstorms po sa malaking bahagi po ng Luzon, kasama po Metro Manila at ibang areas po ng Visayas and Mindanao. Sa Bicol, mayroon ding chances na sa moderate ang chance o medium chance na may magpo-form na thunderstorms. Pagdating ng Lunes ng hapon, inaasahan pa rin po ang malawak na area ng mga thunderstorms sa Luzon, Visayas at Mindanao. At mag-ingat lang po sa mga posibleng pagbabaha at mga pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms at mga biglaang paglakas ng hangin tulad po ng downdraft o microburst na kasama nitong mga localized thunderstorms na gaya na nangyari sa may Kamaynilaan. So, yan po ang ating rain forecast. Sa rainfall accumulation forecast hanggang sa Lunes, lahat ng mga thunderstorms ay nakafocus po sa Luzon, Mindanao, at malilit na areas po sa Kabisayaan. At dito po sa
Philippine Sea, meron namumuo pong surface trough. Kaya makita nyo yung pulang-pula po dyan kasi mga thunderstorms po yan. Dala ng ITCC na posibleng magkaroon po ng surface trough. So, babantayin po natin yan in the next couple of days. Sa wind forecast, mukhang kalmado po ang inland areas ng ating bansa. Luzon, Visayas, Mindanao, Mimaropa, Sulu Archipelago. Magiging kalmado po ang hangin na paiba-iba po sa buong maghapon. Simula bukas po ng Sabado, Linggo hanggang sa Lunes. Except po itong sa may eastern at western sections ng ating bansa, may mga possible southerly at northerly or easterly winds dito po sa eastern, northern at western coastal areas po ng Luzon. Sa may possibility po, may trough na naman po dyan nadadaan at southerly at westerly winds dito sa may Sulu Archipelago. So, yan po ating latest sa ating panahon at na yung darating na weekend. At huwag niyo yung kalimutan, magdala ng payong lagi, mga jacket, dahil po nandyan po lagi itong mga localized thunderstorms sa anumang bahagi po ng ating bansa. At sa Lunes, magbibigay ulit tayo ng pinakalatest sa ating panahon. At happy weekend ulit sa inyo lahat. Hanggang sa muli, ito si Mike Pado nagpapaalam. God bless and mag-ingat po tayo lagi.